beach. It's fall here. It's a bit little. It's not really cold, but we'll just try. We'll just try if we will not be kurog-kurog over there. Oh, look at the sky. There's a rainbow. Yeah, we're having a sunset over there. There's a rainbow. Yeah, let's have a look what is in Matapouri Beach. How beautiful it is. Look at the view. Matapouri Beach, here we are. May mga balay din mga batch din nila. So, mga dato ang mga tagiyan kaya mga kantidad din mga balaya, mga millions din nila. Mauni ang Matapouri. At kami sa Matapouri Beach. Matapouri Beach nila. Beach. Tulad dito to speakers. Beach. Kaliko-liko ang among giagian. Anya itong bugnaw na kayong panahon na nilon. Maligo may. Sige na. Plan your route with tsunami evacuation information. Matapouri Headland Whale Bay. Sumpay mo ni siya sa Whale Bay. Mermaid Pole and the track close. Oh. Ano ni siya? Please respect our beautiful coast. It's so beautiful. Look at that one. There's a mermaid pole over there. And the track is closed. Ay, naguba dahil diriram. Oh, mo na yung close. So, dito tamo agi, oh. Kuan na dahil na. Hello, nagkurog-kurog na. Naguba dahil siya mo ang close ni diri nga path. Okay. Oh, dito. Ay. Dili may kaligo ani. Di may kaligo ani. Oy, haskang tugnawa. Hangin kay sa katanan. Ano, unsa una lang di pagligo. Ready na ba kay ko? Oh, ready na kay ko kay maligo na ko. Ano ko kaman. Kamera dito mo magkitaw-kitaw sa water. Na. Mo niya mo gianhe din he.
Ay, mermaid pool. Di ano ng bukid din ha, oh. Pero close man. Ay, mga nag-fishing na to ay. At tumi sa kuan. At tuta sa lain nga beach nga gitawag og Marble Beach. Kuan low tide. Ang beach din hi, mga hats din hi. Ulong tas isa ka beach. View. Muagi ka din ha. Wala siya kasi pagpantay na ni Apo. Okay. Here. Look. Sunset, here we go. Low tide lang. So beautiful. Dire ang kasagarang mag snorkeling. Dire mag snorkeling. So nice. Diha truck na diha kaingon sa Wellbay. Kay sungpay man ni dire sa it's so nice. Look at that one. Diri si Dugong sa una nagpuyo. Na diha si Dugong oh, anang naikuan diha oh. Na cave diha oh. Na diha bala na diha si Dugong. Si Dugong si late chocolate. Ini tayo. Beautiful sunset. Wow. Sunset rays. Look at our view. It's so nice. It's so nice, our view here. This is the Marble Beach. Marble Beach. They called it Marble Beach because of the stone. It's like small stone. That's the one. And we will going up. We'll go up a little. No dogs. Dogs are prohibited in bush reserves. Look at that one. Ooh.
It's so nice. It's so nice here. Look at that. It's so wonderful here. Sumpay ni kini nga beach. Sumpay ni sa isa ka beach. Katong na ay Whangarei. Muna ang truck dire. Ako isa nagkitaw-kitaw. Hindi na lang tayo padayon dito kay muraog layo-layo. Nita lang tayo. Here. Uy. Kanina sa view. Ay. Hadlok lang kay mahulog tadi ha. Yeah. Ay. Harabi, amazing. Amazing. Okay.